maganda ko lang barangay poblasyon kang totoong proper mismo. Oo. Subuda sa mga bapa. Kung mga mapa, I see, okay. So nahiling din to tabi, Mayor, problema sa kakulanganin madudumanan ang tao, oras na mabayad, kaya nagari accumulated so babayadan lugod nila ngunya, natambak lugod. yun. Oo, okay. Mayor, at paano po, para sa kaaraman kan gabos na mga naginangungunyan, paano po nag-supply nin kuryente ang APEC dyan sa indong munisipyo? Sa buong isla kang mga kang Rapu-Rapu? Ayun, bali po sa isla ng Batang, sa isla ng Rapu-Rapu. Ang kinaray ko tangon yan, 24 hours na ligdang kuryente. Okay. Sabi ko, medyo naugma ko niya, dreams come true kay niyo, nangyari niyo. Tapos mapapaliwala lang sa isi-shutdown. Oho. Pero paano sa nagbabayad? Ang per man duman. Kaya makulikta siguro sila, ngunit na Martes hanggang Huwebes. Pero kahit puwang butang, di po ninda. So dahil nagbayad, hindi yun ang tutulan. Paano ano sa nagbabayad? Ay matutulan. Yes, yes. Okay. So ang suggestion po nindo sa APEC, imbis na madamay ang gabos, ito naman sa nagbabayad. So din nagbabayad, iyon ang dapat na magkaigo disconnection. Yung gasto. Oho, okay. Diyan po Mayor sa Rapu-Rapu Island mismo, ano po yan? Garo generator yan na diesel fired, ano? Ang pagagamit niyan kan Rapu ko? Hindi po, dakulang generator ang ano sa sigdi sa barangay poblasyon, sa barangay Batan. Dapat masensya ng Batan ito. Pati sa Batan yun man. Sa barangay poblasyon. Oh, pero ang nagkukolekta po kayan, so APEC na mismo, ano? Opo. Oh, I see. Okay. So with that Mayor, ano tabi ang kwan dyan? Ano ang gari pigigibo ng effort kan lokal na gobyerno para matabangan ining mga residentes ta dyan? Sabi ko nga ni kasabago, bakman ini utang nindo sa LGU, kundi utang ini kang konsumo kan gabos na mga taga Rapu-Rapu. Yung tig-post nila na para may mga koleksyon sa aga hanggang Huwebes. Oo. Martes hanggang Huwebes, para nila sa mga tao na dapat magbayad na sila. Iyo. Pero pagkainin ko, medyo kung may mga luminaw bunganing bayadan, yung mga rents da, madidip sila siguro magbayad. Iyo. Pwede man siguro dapat na... siguro mga halimbawa 50% o ano. Oo. Garo installment kung ano man na pwede. Kaya lang po, mga araw ka na bagay, desisyon ng ka-management kang Rapura, kang APEC. Ano Mayor? Iyo po, nasa na. Oo, nasa sa inda yan. Okay. So, ang arami po kaya, kasabag, may news kami na garo nag-intervener na kayo si Kong Joey Salceda. Sabi naman sa news, pinakiurunan na Kong Joey so APEC na kung pwede, tawanan ka mo at least 1 month na plaso. Tama din kayo, 1 month na plaso para po makulit itong dapat na bayadan, tabi Mayor. Nakabot na po sa imo yung action ni Kong Joey? Dahil pa man po na. Oo. Pero kasabago, Pero may... nagtataramangan man kami kapag talaga si congressman, si gobernador na alam namin po. I see. Okay. Masyal lokal na pamahalaan na Rapu-Rapu, talagang preparation meaning na maaruga. Dapat i-consider man kung anong agad nito. Kung may pagkukulang man sila, di paano man so mga consumer na nagkabayad talaga. Iyo baga. Diyan po sa Batan Island Mayor, dahil collection office ang APEC? Duman po ang ibang barangay, ang aram ko, ito nga ning ikakaptan si Saro sa naan sarong barangay. Ito nga ning nagbabayad, Saro na lang. Difficile man ang gat. Paano may collection center digdi sa barangay poblasyon, digdi sa Isla ng Rapu-Rapu. Sa mga yaon sa ibang barangay, magsasarok-sarok pagbayad pa siya ng digdi, madidipisilan. Yes. Okay. Pag maganin, so accredited lang ninda, abo naman ang additional charge, kung ma-charge kung babayadan man lang din, ma-additional charge. So, pag-practice kang mga resibo, mabayad halimbawa, 30 pesos, 50 pesos, pero makulog naman ang kainda. Iyo baga. Okay. So with that, Mayor, iyan ang hiling mo nagari solusyon para mas mapakaskas sa pagbabayad kan consumers ta dyan, dapat pagdagdagan ang mga collection offices kan APEC. Ano? Iyo po. Yun ang collection and disconnection. Dapat talaga ipatugad yan. Oo. Dapat yung disconnections, seryoso. So magdi-disconnect mo, mag-discord na lang kipulis. Yeah. Yes po. Yan man naman, mabuot kadaklan mong ganang yung digdi halos, mabuot. Oo. Kaya lang talaga ito nga ni, baka mananggad na ko na nadidipisilan sa pagduduman sa mga dapat na babayadan na area. Tama kung may harayo, kulang talaga ang bilang. Ano Mayor?
Yan, aram ko paano, ang dakol na utang, sa base sa, di ko na, ano lang, yung buman sa may pinadangsis capital na yung munisipyo, kining barangay poblasyon mismo. Iyo. Sentro. Kaya Sentro. pinaka, ano, Budayaw ba ganyan ang karaklan sa negosyo, di ba, Mayor? Yan ang negosyo. yun po, opo. Kaya dako lang consumption. Okay. Yeah, sabi din more than 20 million, Oo. Ay, poblasyon, alam, hindi. pira po, Mayor, ang poblasyon lang, pira? Dahil, hindi, more than 20 million yata, 20 yata, yun, or yun, kung baka 25. Ayun. Oo. Tapos sabi mo kasi bago, ang pangkabuan na utang, 32 million, ano? 32. Mandipit na lang sa ibang barangay. Oo. Ang pigisingil Ang kakapot kang dapat na kapagbayan. yeah. Ang pigisingil ko niyang kan-APEC, mga nasa maskida 15 million sana. Kabanga, ano Mayor? More or less, kabanga. Ang pigisingil kan-APEC na mabayadan hanggang Sabado. Okay. Mayor, ano pong pangabudan ta sa mga residentes ng kang rapo-rapo buda dyan sa Batan Island? Go ahead po. Sa mga residentes po na mga consumers, dapat mag-prepare talaga. Kita, sabi nga disponer para magkapagbayad maski lamang 50%. 50% kang mga arrears kang dati pa bagang bagadaan. Iyo po. Opo. Oh, kundi Mayor, mag-disputer na kipang panggas, pang kerosene. But siguro, kayo, ang problema ng electric fan, mas makonsumo ang mabagal ka generator, Iyo, o mabisa kayo ang generator dyan sa Ligaspi. Correct. Makonsumo man yan, makonsumo at maintenance kang kada aldaw. Imbis na ibayad mo sa kuryente. Okay. Mayor Galicia, salamatan po maray sa pagsimbag mo po sa hapon ko ngunyan na pagkaaga. Mabuhay po kamo dyan. Ingat po kamo, Mayor. Yeah, salamat po sa Senator. Opo, thank you so much. Mga tugang Mayor Galicia, mga tugang kang Rapo-Rapo Albay, no? Tungkol dyan sa isyong yan. Si Kong Joey, kasabago, pigdadangog ko si Derek Edwin. Tara mo, diyang tagahanga ako ni Derek Edwin eh. Pagabot sa pagbasa kinyos, pagabot baga sa newscast, si Derek Edwin ang pigahangaan ko sa delivery, no? Itsura kan mga yaon sa Manila na mga newscaster, Derek Edwin Peralta ya. Kaya baga naging two-time nominee yan for Best Newscast, di ba? Golden da ba yan, Golden da Best nominee, two-time nominee for Best Newscast. Pigdanangog ko sa bago, sabi ni Derek Edwin sa Bareta, si Kong Joey nag-intervenir na mga tugang sa siring na bagay. Tama, Derek Edwin? Derek Edwin, tama pa kadangog ko sa mo, Derek. Nag-intervenir na si Kong Joey, mga tugang ta. Siyempre, si Kong Joey bilang, congressman kan segundo distrito Kanalbay, dahil niya po mga tugang papabayaan ang banwaan kang Rapo-Rapo. Ang pakioro ni Kong Joey, mga tugang sa APEC, baka da tabi tawan mo na ki isang taon, sambulan. Garing ngayon pinasobrahan mo sa Bareta ako. Tawan da tabi mga tugang kisambulan, sambulan, mga tugang ang lokal, ang Rapo-Rapo Albay, mga residentes kang Rapo-Rapo, na dengo na pagputulan, tangani po makahagkua, kampigahagad na 15 million pesos. Baka ulangani palang 15 million, 32 million. Ang problema ngunyan, tang nahiling ni Mayor, mga tugang, baka mantabi so problema kan mga residentes. Ang problema ngunyan, so collection kang APEC, kulang mga tugang ki collection center ang APEC. Kulang sinda. Kaya databi, naridipisilan mga tugang an sa tuya na mga taga-Rapo-Rapo sa pagbabayad. Di ba? Iyan ngunyan ang pinagsusuestyon ni Mayor. Ikadua, dagdagan databi mga tugang iyan na mga collection offices na yan. Mga tugang sa Rapo-Rapo. Dadagan databi mga collection offices naan. Tapos ikatulong punto, dapat da mga tugang haro niya pang punto, di pag-kolekta ko na bilog, kung kaya mga 50% sana, pwede po na mabayadan.
Tangani po mga tugang na day kitaki problema. Tabata ako jing. Asikasuhong ko ining maray na problemang inita. Uuro aldaw naman ako kay ni baby girl. Sigura. Uuro aldawon kita kay ni baby girl. Piga-apudan ko si Chapat na Gutierrez. Tay papaabot ko ini na concern ni Mayor. Madali lang Lawens ha. Andiyan day ko magiro dyan ha. Tatapuson ta ini. Mga tugang na kung ano ang pwedeng sige lang ugaring ang ring. Kang cellphone mga tugang ni Chapata. Alas 8:10 naman. Baka pwede ko na siyang maapudan. Ano? Alas 8:10 na baga? Diba? Baka pwede ko na siyang maapudan tungkol digdi. Mga tugang sa bagay. Nagring ugaring. Nagre-ring. Oh. Di kitang option kay ni. Apudan ta naman si Leslie Nakapos. Tama? Oh, madali lang I-continue tayo ni Leslie Capos. Baka lamang makauron kita si Leslie. Busy. Tapuson ta na ini. Taday, man kita palang kimaapuda naman. Oh. Busy ang linya ni Sir Leslie. Madali lang. Aramon ta inita. 15 million hanggang Sabado. Busy na ang linya ni Leslie Nakapo. So anyway, yan tabi ang lado kang rapo-rapo. Mga tugang kung natatasinda, mga tugang puputulan, dahil niya si rin. Nag-ring si ang number ni Leslie. Sige daw, koronon ta daw. Nongs, si Nongs Mitchap nga ni, garin na problema na ini. Nongs, kamusta ang experience nindo dyan sa rapo-rapo tabi sa pagbabayad? Takon sinong mayaman sa na ini, saguton kayo ng mga taga ang kuryente. Hello? Migo. Good morning, Nongs. Pigiling ko yan na taga-rapo-rapo baga ako. Iyo. Hindi na kung nasumong yan na pigsasabi nindang bayadan kang mga taga-poblasyon. 30 million. Oo. Siguro makukman gabos kung kukumpiton mo gabos ang bill kang mga taga-rapo-rapo dahil maabot sa araw kaya yan. Oo. Kasi 94 oras ninda. Isipon mo, Migo, 24 hours nag-degenerate sang ninda. Ang mga arong dyan, bibihira man lang ang may refrigerator, may aircon. Iyo. Ilaw lang yan eh. So meaning, Migo, Ilaw lang. ang babayadan ang babayadan nila, sa radayuton man sana, bakit dara ko lao? Radayuton man lang, Migo. Sa radayuton lang. Mga 300, 500. Oho. Bibira lang ang may 1,000 na babayadan dyan. Iyo. So gari ang problema talaga, duman sa collection, tama, tabi, Nongs? May, Siguro, Migo, nasaro na sa koleksyon. Pero ang bigano ko dyan, na picture-charge ka nila sa tao yan na milyonan. Pero malabo yan. Dahil siguro, yung crudo na pigagamit ninda sa 24 hours, nakulaot talaga ang kayan. iyo. Kasi kung kukumputin mo, ang sarong-araw, sa palagay mo 500, kada saro, dahil ka makaka-produce kay 32 million na bayadan. Iyo. Kung Kasi po 24 hours, Bigo nagdadalaga ng Tira ang kumpare, tira ang populasyon. May idea kung pera ang populasyon ng garap. Dahil kung pala nahapot si Mayor. Kung may idea kumpira ang populasyon ng Di man siguro 1 million ang populasyon. Grabe man. Siguro mga 200,000 na di. Tapos, Migo, pag aga, ang mga taga-rapo-rapo, yan baga ako medyo nagdakula, rapo-rapo ako. Ipapalsok nila mga ilaw nila, nagatipid yan. Iyon. Wala lalo sa sarong arong dyan, bibira lang na magkonsumo kay arong kang kadakol. Iyo manangga. Ako man sana, magayon na mga kaya medyo natin, 24 hours ninda yan. Yes. Pasamuya pati nga na si mama, paboron ako, may electric fan, tapos siya baga mainiton. Kaya lang, ang problema nga na yan, sarong pigiling ko dyan, wala talaga Migo kay so kumbaga ang APEC, grabe ang gastos dinda. Wala man sindang makukulikta diyan. Iyo. Na mo ko Migo yung point ko? Yeah. So meaning talaga gari dapat may strategies kita pag-pander kan generator para kulang ang konsumo. Ade. Oo, kasi
alon man may gunano na makakonsumo sa ugal kadakulas. Ilog na populasyon. Ano lang tan sa kurapa. Iyo po. Okay. Sige, Migo. Salamat, ha? Salamat, on. Salamat po. Alright, thank you. Purato putulan ninda. Bata mga pista. Nur, ano na fiesta dyan? 26-27 Migo. Mayo? Opo, kunya na Ay, mayo. sus ko. Kalin... Patay rakman. Iyo Eh, manangga. dapat itama ninda. Adala nindang maraya na ano ninda. Pangapik. Ayun. Okay. Salamat, Okay, Migo, ha? thank you po, Migo. Salamat po. Alright, okay. Thank you, ha? Okay. Aha, alat nga na. Ano ini, madali lang hata. Baroon ta daw na, nakaura mo si Leslie Angel? Nakaura, ano sabi niya? Pwede akong tumawag? Pwede? Pwede akong tumawag? Hindi ako pwede tumawag? Anong sabi? Pwede ba? At nag-ring kaya ang cellphone niya. Anong sabi niya? Anong sabi? Kakatawag? Okay, sige. Kukul back na lang. Okay. Kukul back na lang si Leslie. Tapos, bossing! Mientras tanto, standby na muna. Ibalik natin yan, ha. Ilingunin daw. Mga tugang, sabi po kang change topic tayo. Change topic na, ha. Sabi mga tugang kan Centers for Disease Control and Prevention sa Amerika, rekognisado ninda mga tugang na ansaro sa kausakan pag-ulakit kang COVID, iyo po ang airborne. Aerosols o kaya airborne. Iyan baga na mga small particles na nagsasabay mga tugang sa paros. Inang sabi mga tugang ninda sendang advisory sa publiko na bako lang tabi mga tugang sa pag-ulakit sa paginin kamot na ikinamot mo. An sa imong kamot, ikinapot mo sa kunsain. Ikinapot mo man sa imong imot, ikinapot mo sa mata mo, ikinapot mo sa dungo mo, nasinghot mo sa pagikang respiratory droplets. May mga dakulao na mga tugang ang nagsuporta na ang virus dakan COVID-19, mga tugang airborne. Kaya bagap ang mga kulubda na lugar, pipagmask kita. Ang DOH ora kining advisory, pero tabi sa US, ining Center for Disease Control, rekognisado na ang COVID virus aeros. Alibawa, ano yun na nakikreate? Tama yun, tuloy na sa kuya kan mga na-interview kong doktor sa radioklinika. Naghatsing jing, huminatsing, uminabo. Pag-abo, paghatsing, mga tugang, ang itong linuwas mo sa mga magabat na particle, droplets ang apod kay ito, minabagsak dyan sa ampangan mo in a second. Ang mga aerosol na iyan, tabi, droplets, iyo po ang sunagsasabay dyan sa ere, nasarada yun na yan tabi, nasususpend sa paros, more or less, mga 3 to 4 hours. 3 to 4 hours, tabi. Pag ito duminala, kaya baga kita pag face shield, baka makashoot iyan sa imong mata. Baka tabi mga tugang makashoot mga tugang sa imong talinga o baka dumalagan iyan sa kunsain dyan. Mga tugang, mas makakatabang asin maiwasan po mga tugang ang pag-ulakit kan virus. Kamala nga ni sa bitano, nagkayanap mga tugang ang issue kan ang COVID. Ha? Na nakukuha tabi sa trabaho sigun kay Kapitan Pacardo. Lowens Barcena, i-detalye mo. Good morning, Lowens. Matabi Bibi Henry natura kan trabaho ang tigbabasol kung natata inigo asin ni Ramog. Nin kadakol na kaso ng COVID-19 ang barangay Bitano, Legazpi City, Ngunyan. Ini makalihis na ipagunambitan sa DCG Benyos di punong barangay Bern Pacardo kan Bitano na kaya puminakol sa suma total 18 na kaso ng COVID-19 ang sa indang barangay por dahil sa makaskas na urulakitan na sa kada pamilya na pigyulian kan iba sa mga nagporositibo digdi. Pasado man sa contact tracing na ginibukan DCG Benyos dakul ining close contact
ining si Bicol Patient Number 7729 na empleyado kan Professional Regulation Commission o PRC Region 5. Okay. Tusog man sa bulletin ni Alcalde Numer Rosal, tanaw lakitan kay ni Enot, 66 anyos na babayi. Sarong 1-year-old na baby, Oh. asin sarong 34 anyos na babayi. Lawrence, Yes, Lawrence. baby. May mga nag-react bagada akan na kako nga na-correctionan man ako kan sala dang turn na naulakitan. Ako gusto nang gamiton kang gari close contact lang. Close contact. Oh, yung gamiton tataba kami mag-react naman. Close contact. Ako nadagitan ako katang bigat mo yung iyo nakaulakit. Iya. Oh, close contact ang gamiton talaga. Roger. Okay. Sige, go. Close contact kay ni si 66 years old, na lola. Tapos yun na nga ni so sarong 1-year-old na baby. Oh. Asin sarong man na lalaki, duwa pala dining 1-year-old. Iyo. Asin sarong 34 anyos na babayi na anas na naka-quarantine na sinaka-isolate. So panibago naman na kaso na si Bicol Patient Number 8682 na sarong 26 anyos na babayi, close contact kinikan sarong empleyado man kan DN Rupenro Albay na si Bicol Patient 7753 na sarong 59 years old na lalaki. Kadaklan daw sa mga ini nagkatiripon sa Zone 6 kana sa ambit na barangay Susukay Pacardo. An iba pa kay ni arog ni Bicol Patient Number 8860 na sarong 43 anyos na housewife. Bicol Patient Number 8661 na sarong retiradong 63 anyos na lalaki na kapit naman sa ospital. Mantang ang panibagong kaso sa sarong medical officer na si Bicol Patient Number 8883 na sarong 26 anyos na babae naka-quarantine naman sa BRTTH. Alagad maski arog bang kainan sitwasyon susog kay Pacardo dahil man daw dapat na magparahadit asin maging alarma para panik ang mga residentes kan barangay saan mga ini daw nagsurunod manin dayupot sa protocols kan gobyerno para dai makaulakit alagad talagang kuminanayap ang helang taanas ini mga kapamilya man sana asin nakakuha nin helang mismo sa trabaho. Okay. Ang pangapudan kang kapitan magsunod sa minimum health protocols arog kan pagsulot nin face mask, face shield asin physical distancing sa pagluwas sa mga harong asin magluwas na nang daw kung importante ang lalakawon tabako na daw ini karaw-karaw asin masasabi na daw na nasa alarm status na ang sa indang barangay may kinaraman sa siring na bagay kaya pipasaray ng gadinda sa mga close contact kay ni asin siniguro man ni kapitan na sa indang birth o ang Bicol Health and Emergency Response Team mataonin ayuda nin mga relief items sa mga naapektaran na pamilya kaini. So sa madaling sabi Lawin, so close contact kay ni so nagpositibong enot nakuha sa opisina. Ando da. Nakuha sa opisina. Siguro kay kapitan ha, sabi ni ka. Kaya tapos dinaraman kay ni sa harong. Roger, So siguro magka-close contact niya, nagpositibo man sa COVID. nagpositibo man sa COVID. Bata sa harong baga naging aragang kanta sa harong, di man kita nagmamas. Roger to that. Kaya talagang makasakit ang pag-transfer sa harong, taday kitang mas. Roger to that. Kaurorang pangtan mga aki. Bata, 1-year-old? Duwang 1-year-old. Yes. Tapos, ang kadaklan daw natitamaan sa Pitano susug kay Kapitan, so mga vulnerable sector na bibarawalan lugod magluwas. Iyo, tayo sa harong man sana yan. So mga, ang madali daw talaga tamaan, basado man sa iyang na-experiensyahan, senior citizen, Iyo. muna so mga 15 years below. Yes. Kaya talaga daw na may may punto man ang gobyerno kung natatapik pa para istriktuhan ang mga ini na magparuluwas sa tinda mga vulnerable sa nasampitan ng helang. Okay. Roger Tabi, BP, yan ang mga dagdag pang istorya halis sa Legazpi Port District area at nakulong pa dining barangay BP. Iyo. Sususubot na ako po si LPV. Alright, thank you Lowen sa madali lang Jing. Ihabol mo lang gabos yan Jing. Para halat ako si Sir Leslie Capos ng APEC. Sir Leslie, good morning. Good morning, Sir Henry, at sa inyo pong mga listeners and viewers. Oy, pasensya na sir ha. Medyo matagal-tagal yung paghintay mo kasi timing na nag-report yung kasama namin mula sa labas. Ay, hindi very important information yan na kailangan maipabatid natin sa ating mamamayan dito sa Albay. Opo, napatawag po kami kasi po kanina kausap ko si Mayor Galicia ng Rapu-Rapu. Tungkol doon sa sinisingil po ninyong 11 million sa Sabado at saka kinonfirm niya na hindi lang pala 11 million, more or less mga 32 million. 32 million pa. Yes, ang total obligation ng mga consumer sa Rapu-Rapu sa APEC. Ang sinasabi po si Leslie ni Mayor, Sir Leslie,
ang isa sa mga problemang nakikita niya kung bakit lumubo na ganun ang babayaran, kulang daw po kayo ng collection offices sa Batan Island at saka sa Rapu-Rapu. Paano po natin masasagot ito na naging suggestion po ni Mayor? In one way, maaaring may validity yung observation po ng ating butihing mayor ng Rapu-Rapu. Pero in fairness with APIC po, as early as 2018, niraise na natin yung red flag na may ganitong problema na lumolobo na nga yung malaking pagkakautang ng mga customers natin sa naturang island municipality. So marami na tayong effort na ginawa. For example, bukod sa Bayad Center, meron na diyang Senpay outlet last year na sinet up tayo. Nagpi-pitch in activity pa ho kami dyan sa island municipality ng Rapu-Rapu at maging sa Batan Island. Ibig sabihin po ng pitch in, nagmo-mobilize tayo ng personnel natin na para doon na mismo mangolekta. May karanasan nga akong kinikwento sa akin, mag-invest kami ng more or less 50,000 pesos para sa isang pitching activity. Pero ang malilikom lang naming collection nasa 30,000. So lugi ka pa sa isang collection activity mo. So talaga pong malaki na ito, no? Halimbawa in Rapu-Rapu Main Island, meron kang 25,524,000 plus na arrearages, and then sa Batan Island nasa 5,838,000 plus. So that's why it's a total of 32 million. Pumalabas ito po sa 1,700 direct connected accounts natin. Ang average nito nasa 18,000 pesos per customer ang pagkakautang. Sir Leslie, sige pa. Ilan ho ba ang collection offices natin sa Batan at saka sa Rapu-Rapu mismo, sa main island? Ang pagkakaalam ko po dyan, talagang sa ngayon, wala pa kaming officially, we have a collection center, pero meron kaming office dyan dahil mag-request sila dati na wala kaming palagi ang lineman at saka dapat nag-i-store na doon ng mga electricity line hardwares tayo at saka mga kagamitan para kung may troubleshooting makarespond agad. So may sinet up doon. Then nag-deploy tayo ng lineman na yung lineman din po natin, imbis na ang trabaho lang ay maging lineman, nangongolekta na rin sa ilang mga panahon na ino-authorize natin. So ibig sabihin ho, sir, medyo kulang talaga ang collection offices ninyo? Well, in one way or the other, totoo po yan. Pero I think it's not a matter of walang collection offices or kulang. Kasi ang consumer accounts lang naman natin dyan nasa 1,700. Okay. Plus yung mga BAPA. So, sa BAPA naman, sila ang nangongolekta so, itong 1,700 mo, so kung meron ka nang diyang, let's say, kahit isang payment center mo, meron ka diyang Senpay, may dating Bayad Center, marami kang options kung saan ka pwedeng magbayad. At ito namang mga consumer din natin, panapanahon din namang tumatawid sa mainland, so they have sufficient time to settle and pay their obligations. Sa tingin ko, sir, hindi na to usapin lang po kung kulang yung ating tanggapan doon sa naturang munisipalidad. So yung sa Batan Island, they have to go to Rapu-Rapu area, itong main island para bumayad? Hindi lang ako privy yung paano yung nagiging mode of payment ng mga taga-Batan po. So, sayang at hindi pa ako nakakapunta doon. Pero ang pagkakabanggit din nga ho sa akin ng ating mga kasamaan sa utility yung mismong collection office natin, nagpipitch in pa nga po tayo doon sa area. Para sa regular hong ginagawa yan, regular hong ginagawa yan, Sir Leslie? Nung una yata po, may ganung efforts. Kaya yung result kasi, mas malaki pa yung gastos mo sa activity kaysa sa nakokolekta mo So, lugi ka doon. Tanda natin, Sir Henry, every month para lang masustain yung supply ng kuryente from NPC, National Power Corporation sa naturang island municipality. Nag-aabono si APEC ng 2 million pesos monthly.
Okay. just to sustain Okay. the supply. Yeah. Kanina ho, sinabi, nanawagan si Mayor sa lahat ng consumer ng Lapu-Lapu na magbayad na, ano. Pero ang pakiusap daw ng Mayor, kung hindi kaya ibayad yung full amount na kanilang obligation, kahit daw po mga 50% muna, ang kwan nga po dyan, kung pwede po bang ganun tabi, Sir Leslie, na 50% muna, at saka yung pangalawang point niya, kung puputulan daw ang Lapu-Lapu, kawawa naman yung mga nagbabayad. Ano daw kaya kung ang putulan lang yung mga hindi ho nagbabayad? Actually, hindi ko kasi siya technically feasible. Isang linya lang kasi yan eh. Oo. Talagang unfair din naman talaga sa mga good paying at saka diligent consumers natin. Oo. Kaya Oo. nga po, ini-encourage natin na itong ating mga delinquent consumers, gawin nila yung obligasyon at responsibility nila. Dahil nadadamay itong mga tapat na nagbabayad sa kanilang pagkonsumo ng kuryente. Ang problema natin kasi, Sir Henry, parang ganito yan eh. Isa kaming tindahan, malit na sari-sari store. Opo. Mas marami, naibigyan na namin yung produkto. Pero hindi pa rin nababayaran. Mahaba yung listahan ng utang. Tapos kinukupitan ka pa ng paninda mo. Oo. Ang pinag-usapan lang natin dito, arrears po wala pa yung issue ng mga pilferage dito. Oo. At saka pandaraya sa kuryente. Oo. So, Talaga po ba ang talagang concept? hindi mo masisustain ang Marami iyong hubang, business pag ganyan. marami hubang issue dyan tungkol sa pilferage o Meron mga nakawan din. ng kuryente. Meron din? Opo, meron din po tayong mga ulat, lalo nga dahil nga sa kakapusan din siguro ng aming personnel, hindi na natin nasusubaybayan lahat yung kung paano ginagamit yung ating mga linya ng kuryente dyan sa natura. Hindi lang dyan sa Lapu-Lapu, kasi alam naman natin, Sir Henry, with due respect to the Albayanos, dito sa atin talagang widespread at saka rampant yung illegal use of electricity Yeah. at saka illegal sa selling of electricity. Oo. So, kung hindi ho, Sir Leslie, makabayad ng 15 million sa Sabado, mangyayari ho ba talaga na magiging madilim ang gabi ng Lapu-Lapu Albay? Actually, sumulat na po talaga kami sa National Power Corporation, Bicol Division, na talagang hindi na namin kayang i-sustain yung pag-abono noong pagbabayad din sa supply ng kuryente sa Naturang Island Municipality. Kaya nga, maluwag pa nga po rin kami, no? We are still very considerate. Ang challenge na nga lang ay at least makaraise ka man lang ng kalahati ng pagkakayutang, more or less 15 million 15 pesos. million, oo. Para ma-defer. Ma-defer man lamang itong possible shutdown ng supply ng kuryente sa mga customers natin dyan. Opo. Si Kung Joey yata, kanina kasi may news, I don't know kung nakaabot po ito sa inyo, di ko alam kung official na pinaabot ni Kung Joey, may sulat or verbal, pero sa news namin kanina, nakiusap yata si Kung Joey sa kay Sir Apo. I don't know kung sino nakausap niya. Apo. Na kung pwede bigyan ho daw ng isang buwan na palugit yung Lapu-Lapu para makolekta yung buong amount na yon. Apo. Sa bahagi Nakarating ko na po, ho sa wala inyo pa yan, po Sir Leslie? wala pa pong nakakarating sa akin na information about that matter. Opo. Definitely, the good congressman might be discussing the matters now with our top officials. Oo. So maghintay din po kami ng development kaugnay dyan. Opo. Pero sana tulungan din po kami ng iba't ibang mga political and business leaders natin. Dapat dito ang pressure ay sa ating mga may pagkakautang para ma-settle nila yung obligasyon po nila. Di po ba? So kami naman ho, again, sa bahagi ng APEC, we have been very considerate. Imagine nyo, 2018 pa kami nag-send ng signals na may problema tayo, isettle na yung pagkakautang. Pero ilang taon na ang nagdaan, eto na naman tayo, mas lumala na ang sitwasyon imbis na na-prevent natin po ito. So nakanino na yung responsibilidad para maisaayos ang problemang ito kung hindi mismo sa mga customers natin na may mga pagkakautang. Kasi alam naman natin yan na meron tayong pagkakautang. Like in any other utilities or dapat nating bayaran, kung naitakda yung due na dapat bayaran mo yung obligasyon mo, dapat sinisettle na. Yes, opo. Sir Leslie, maraming salamat po sa oras ninyo dito sa DCGBit. Mabuhay po kayo. Salamat din po, Sir Henry. At sana po yung mga nakikinig nyong listeners from Lapu-Lapu, papunta naman na ho na dyan yung ating
collection team. Bayaran na po ninyo kagyat, sana in full, kasi yung partial hindi ko depende yan sa decision ng management, Sir Henry, kung papayag. Pero ang policy natin talaga sa lahat ay pay in full dapat. So yun lamang po, salamat po sa opportunity na kami ay makapagpahayag po rito. Habang nandun ang collection team, settle your bill na po. No? Yes. At God bless po sa inyo, Sir Henry, Salamat at po. sa inyong Salamat. programa. Salamat po. Mabuhay kayo. Leslie Capos, mga kaibigan ng APEC. May nahiling akong gap, mga tugang sa isyo. Babalikan taan. Standby muna Ange at saka Jomar at saka Jimmy. Ang mga balitang yan, hatid po sa inyo ng mga sumusunod. Ang mga baretang ini hatod sa indo kan mga binasunod. Alaxan FR, ibuprofen and paracetamol. Alaxan FR, isang Alaxan tapos ang laban. Ginebra San Miguel, may bagong tapang sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. New Bear Brand Todo Tipid 2.4 kilogram pack. Save up to 120 pesos. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag Farex B Complex Daily. Nesta Grow. Para sa kompletong nutrisyon, choose Nestor Grow. Plemix Forte. Plemix Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Wilkins Pure. Drink pure quality water with Wilkins Pure. Maggie Magic Sarap, my new triple pack. Maggie Magic Sarap, my new triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos sa new triple pack. May Maggie Magic Sarap triple pack na. Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa. Para sa all-in-wonderful na lutuin araw-araw. Dagdag savings, araw-araw sa new triple pack. Hey! Maggie Magic Sarap new triple pack. Bili na! Savings up to 2 pesos versus buying 3 Maggie Magic Sarap 8-gram packs. Dagdag sarap at aroma versus previous formulation. Maggie Magic Sarap, may new triple pack na. Uy, 2 pesos? Ara mo igwa ka ng Great Taste Premium Classic yan? 2 pesos sana kada sachet sa mong suking tindahan. Gibo sa 100% Robusta beans, kaya may tama sa ng isog asin aroma sa kantidad na baryasa na. Barya lang, Great Taste na Premium Classic, tamang tabang at aroma. Sarap na lasa, sulit sa bulsa. Great Taste Premium Classic, 2 pesos SRP sana sa suking tindahan. Bakal na! Timplahin ang sulit sarap ng Great Taste Premium Classics. Pandesal. Ito naman ang tunog ng may diskarte. Pandesal. Yan ang nag-Gin Kapitan. May tamang lasa at hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GP at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado. Sunding mabuti mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Matapat naman na 3 electric fan, bro. Init! Ay, sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors. At gawa para sa init. Sprite, the #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init.
Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education. In the face of the pandemic, this school year 2021-2022, DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PAASCO Level 2 RAY-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment processes for grade school, junior high school, and senior high school are now going on. The start of classes will be announced later. For college and graduate school program, the online and on-site enrollment for summer classes will be on June 15 to 16, 2021. Classes will start on June 21, 2021. Then, the enrollment for the school year 2021-2022 first semester will be on July 5 till August 10, 2021. Classes will start on August 11, 2021. No tuition fee increase and reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For increase, please visit the Admission, Guidance, and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-2148, 480-3108, or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi is concerned with your safety and your future, your success, our word. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya. Maray na sana may tibay hali sa Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Sigurado ako. Kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibay ang puhunan, tanganing maray ang futuro. Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Kumpleto refers to per serve of Tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, based on Rennie 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Bear Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from April 1, 2021 to June 30, 2021. Per DOH FDA CFRR permit number 1451 series of 2020. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. And here's our people's champ, Manny Pacquiao. Manny, ilang taon na rin nabubugbog katawan mo dahil sa boxing at trabaho. Anong sekreto mo? Kaya ko ang lahat dahil sa laki ng tiwala na binibigay sa akin ng pamilya ko at ng mga kababayan ko. Sa mga laban ko sa buhay, may kasangga ako mula noon hanggang ngayon. Alaksan FR. Wow! Alaksan FR all these years! Gawa to ng Unilab. Dito ako hiyang. 2 dekada ko ng kasangga. Sa tagal ng samahan namin, magdududa ka pa ba? Ibang klaseng tiwala at partnership ito, ah! Kaya huwag matakot umaray. Sa sakit ng katawan, mag-Alaksan FR. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na, sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ang sekreto ng may malakas at masiglang pangangatawan, Philnoni Juice at Philnoni Capsules. 100% pure. Ako po si Mila, 64 years old. Nag-positive po ako sa COVID-19 last February. Maraming testimonials na malaking tulong ang Philnoni sa mga nag-positive. Sinubukan kong uminom 2 beses isang araw. Lumakas ang resistensya ko at mabilis naka-recover. Salamat sa Diyos at sa Philnoni. Philnoni Juice and Philnoni Capsule. 100% pure. Subok na at epektibo. Health is still the best one. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Mabibili sa Medicus Pharmacy, Ginubatan and Pulangi. St. J. Pharmacy, Tabaco. Ram Pharmacy. Ultra Drug Albay. Jemel Pharmacy. At sa inyong mga suking butika. Distributed by Fornix Corporation. Permitang pigagamit ang satuyang mga kamot sa pagkapot kan mga bagay na posibleng kontaminado ng virus. Alaga daita na reparo na tibaad nakagapot ang tanaan sa tuyang pandok na posibleng nalilipat na ang virus sa satuyang mga mata, dungo asin ngimot, asin naola kita na kita kan virus. Kaya ugaliw ng tamang paghugas ng kamot gamit ang hand sanitizer na may alkohol o hugasan ini gamit ang sabon asin tubig. Sa paagi kay ni, posibleng magadanan virus na posibleng yaon sa indong kontaminadong kamot. Maging maikmat, maingat, asin iwasan ang pagkapot sa indong mga mata, dungo asin ngimot. Ang COVID prevention tip na ini hatod sa indo kan Good Found Cement Factory
Factory, Palanog, Kamalig, Albay. Mr. Lau Beltran of Legazpi City. Asin kan DPWH Regional Office 5. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Napaka-lonely. Wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, wag ka nang lonely. Dahil may new Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap ng kumain ng marami. Together tastes better. Try the new Coke kasama for only 39 pesos SRP. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado. Sunding mabuti mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Attention! Chillax tip mula sa Judge Chewing Gum. Bawat araw, panibagong sabak. Hirap mag-chillax under the mask. Kaya dapat bago lumabas, mag-judge, mag-mask, chillax. Ulitin ko, bago lumabas, mag-judge, mag-mask, chillax. Make it a habit para chillax. Kahit under the mask. Chillax, mag-judge ka muna. Judge Chewing Gum. Chillax tip from Judge Chewing Gum. Bago lumabas, mag-judge, mag-mask, chillax. Si Pauline Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Pauline Luna po, sa bahay ko, etchepuera ang anemia. Dahil sa United Home First of 8 Iron, ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to, protektado ng United Home. United Home. Si Pauline Luna po, para etchepuera ang virus, mag-United Home C-Tab at C-Tab Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for sulfate iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home C-Tab and C-Tab Premium. If symptoms persist, consult your doctor. The Albay Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments. For those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce, Bayad centers, please ensure to safekeep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The APEC Management. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala. Pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development, na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination. Maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Makdo everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang.
Price varies. Order na sa McDo ng Everyday McSavers via dine-in, McDelivery, drive-thru o take-out. Gusto mo makatres laban sa kulog, lakas ng lawas at lambingan kay misis? Eh di mag-Maxfit! Sa MaxFit, nakatres ka! Proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies, the generic name of Maxfit. If symptoms persist, consult your doctor. May bago! Ang biggest ever Bear Brand 2.4 kilogram pack! Biggest to na Bear Brand. Biggest to, 120 pesos savings. Sa bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack, up to 120 pesos ang savings versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Biggest sulit doon ay Biggest to na Bear Brand. Biggest to, 120 pesos savings. bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack. Biggest savings up to 120 pesos versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Tibay araw-araw! Tibay refers to vitamin C, more iron, and zinc with 3 balanced meals a day. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Pandesal! Ito naman ang tunog ng may diskarte. Pandesal! Yan ang legit Gin Kapitan. May tamang lasang hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya! Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Ngunya na summer, madali makamati ining stress o kapagalan dahilan sa sobrang init kang panahon. Kung saan, posibleng maging kausa ininin alta presyon, helang sa puso o mga allergies. Kaya dapat ingatan ang sa indong salud, lalo na kung igwa kaning kamatayan. Kaya uni ang magkapirang paagi para mapangatamanan ang sa indong sadiri. Likayan ang pagsigarilyo asin pag-inom ning alak. Bawasan ang pagkaon ning mga maaskad. Pirming i-monitor ang sa indong blood pressure asin cholesterol, siring man. Likayan ang stress. Ngunya na may patakot pa kita kan COVID-19, magsunod sana sa mga health protocols. Rumdumon, ingatan ang sadiri para buhay ay happy. Ini po si Dr. Chris Gianan ng Daddy's Angels Medical and Diabetes Clinic. Stay healthy in this unhealthy world. Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Oras sa Pilipinas, 6:48 in the morning. An oras hatod sa Indokang Maggi Magic Sarap. May new triple pack na Sangobion Multivitamins plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Great Taste Premium. Timplahin ang sulit sarap ng Great Taste Premium Classic. Maxvit. Sa Maxvit, nakatres ka. Usap tayo sa Facebook ng Maxvit Milo. Ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Judge chewing gum. Chillax. Mag-judge ka muna. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Alright, tuloy-tuloy tayo. Report muna kita ang mga tugang hali po dyan sa luwas. Nasa linya po si Ans Galero. Isolation facility sa Legazpi. Haros pano na. Sigon kay sa City Health Office. Ala, kaya pala sa igwa na kinabipiritan na mag-isolate mga tugang sa harong na mga COVID positive. Ha? Ans Galero, edetalye mo. Maray na aga, VP Henry, maray na aga sa mga parantabay, hihadit naman ngunyan ang Legazpi City Health Office sa Paragos na paglangkaw kan kaso ng COVID-19 sa syudad. Inihan sinabi sa DCGB News ni Legazpi City Health Officer Dr. Fulbert Iliego kung sa insayang ipinaliwanag na haros okupado na ngunyan ang gabos na mga fasilidad na pigdesignar kan gobyerno lokal ng Legazpi bilang isolation facility. Ring nasanakan dating Jennifer's Garden dating Albay Pension na sinaan na presenting Legazpi City Home Quarantine na iyo ang pigagamit ngunyan sa ICR. Ang napaglangkaw kan bilang kan mga personang piga-isolate iyo ang resulta man daw kan pigpakusog asin pigpapahiwas na contact tracing asin testing sa syudad. Pero kayan, ipinaliwanag pa kan opisyal na daisin dan nagtutugot na pag-implementar ni home quarantine lalo na kung positibo na ang pasyente dahilan sa aminado ang opisyal na sa ngunyan pamilya na ang nagkakaiguan ng exposure asin nagpo-positibo sa nasabing helanga. Presente nakikipagtabangan na ngunyan na gobyerno lokal kan Legazpi sa pribadong mga ospital sa syudad para maakomodar man ang mga pasyenteng siring kini ang kamugtakan dahilan sa aminado si Iliego na haros gagamit na ngunyan ang mga bed capacity kan sa indang mga isolation units o kaya isolation centers sa bilog na syudad kan Legazpi. Mientras tanto, para mientras ngunyan nasarado
aprobado ang isolation center sa barangay Arimbay dahil sa pagkapangarahay daw ini asin pag-improve sigun sa iya. Inaingkaptang kan pahayag ni Dr. Hideko. Now, well, ang facility natin sa isolation are really halos puno na, but everyday naman may nadi-discharge tayo, and LGU is improving its existing facilities like yung sa Arimbay natin. Temporarily we have closed that for almost a week na because it's giving way for the repair and improvement of the facility, and I'm sure the mayor is again looking for possibilities or other options for isolation facilities, because right now we cannot allow everybody to do home quarantine, especially pag nag-positive na, because we have noticed from the cases that we have since January, pag nahawaan tong isang member of the family, there's no way po na hindi dapat mag home quarantine, lalo na pag nag-positive na. And true enough, ngayon, pamilya po ang na-admit namin per facility. And Sinabi ni Hiliego na dahil digdi sa sitwasyon na inihabo niya man na magyari na maging full capacity naman o magamit na ang full capacity kan mga isolation center sa syudad, kaya nangangapo din ini sa kooperasyon kan publiko may kinaraman sa pinagpapautob na health protocols. Kita bibipende yan mga impormasyon alis sa City Health Office with Boy sa Mobil, Ans Calero, PCTV. Salamat sa report. Hali dyan sa luwas. Mientras tanto, Jimmy, nasalita na sa linya. Jim, good morning, Jim. Yes, salamat na BBP. Maray na aga sa mga parantabay. Makakaroon niya to si Kagawad Rodi Liosala sa Guniang Bayan kan Kamalig. May kinaraman ni ta BBP sa kanayon pagpasalamat niya dahil anta so mahal na ina Our Lady of Fatima duman sa barangay Binandirahan. So, chapel kay nita BBP sa barangay na pinamumugtakan niya. Kan surunod na bagyo ka nakaging taon ni Quinta, Ulysses, bagyong Role, nagkaririmok-mok ito tabi BP, natada na sana susalming na namubugtakan sa iya, so imahen. Then, sa pagi ni Father Baranda, hinguhay ni na mabugtakan giraray, mapatugdukanin panibagong istaran, and sa espersos ni Kagawad Rodi Liosala ta BBP sa paghinguha na mapakaraine, iguanin mga nagpaabot nin donasyon, and sa ngunyan irak nin mahal na Diyos ta BBP, iguanin mga nagtumar parte, matitindog na, actually madali nantis na duman, mahahamana an harong kan mahal na ina duman sa barangay Binandirahan. Yaw digdis Kagawad Rodi Liosala, dahaning maraman niya ito punano pa ni Bapang pangangaipuhan na duman, sinkon talagang totalmente pwede na duman magmisa an si Father Baranda. Kagawad, good morning. Sa ibang nalinya po si Pipi Henry sa DCGB. Good morning, Kagawad. Thank you very much, Henry. Asin sa imong mga parahinanyog. Opo. Sa ngunya na daw na lunay. Good morning po sa inyo kaboseng namin. Asin Yes. sa 50 barangay kan Kamalig. Kumusta na po ang sitwasyon kan Chapel, Kagawad Rodi? Actually, sa ngunyan po, 60% accomplished na po kita. Kan ako po big interview ni Pading Pio, way back, mga pirang bulan na nakaagi. Daing tulong minuto, may nag-abot kay Pading Pio sa ngaran ni Engineer Mir Ligaspi. Si Mer. Si Yes, Mer. opo. Mer Scenario Legaspi. Donar po ini sa kuya ning 100 sacks of cement. Apwera ka yan, BP Henry, nagduman ini sa project site, riniparo sa mga istatura, pina-redesign niya para medyo non expenses. As in, permi man niya man giraray pigriparo ang pagpatrabaho. Dakulaman po ang sa kuyang pagpapasalamat kay sangaran man po ni Father Jose Baranda Jr. Ang pura paroko kang mauraro dahil sa magagabos na nagtabang na ipinagtao sa pagpagibo kang harong
ni Our Lady of Fatima dyan sa barangay Binandirahan, Banwaaning Kamali. Siring manan pagpasalamat ko sa staff and management kang DCGB. Nakulaon po ang papasalamat ko po sa inyo nga min. Na minsan may rarani sa kuya unog kan sa indong instrumento. Sa diit na paagay nakakaitno ang pagtaog ki materyales asin katabangan duman sa chapel. Ano pa po kagawad ang mga kinakaipon ngunyan para makompletaran nini na chapel? Mga rebars, kabilya, simento, yaon man ang iyo man lang ang mga importante na sangon yan. I see. Opo. Okay, so ano, may habol na po na bago magpista tapos ini? Actually, daipay ni matatapos. Ang primerong misa, asin ang kafiestahan ni Mahal na Ina Fatima is on May 13. So, primerong misa po ining gigibuhon, maski partially finished na 60%, talagang mimisahan na po inita kapistahan niya na sa Pizza 13. So mga gusto po na magpaabot kay donation, saan po pwede magduman? Pwede na po digdi sa indong lingkod, aram ni Pading Nazalita, kung ano po ang number ko digdi sa Banwaan kan Kamali. As in, rest assured na gabus po yan, ibabakal ta po kay materyales para po duman sa chapel. Yes, opo. Kagawad, salamat na maray sa oras na sabi sa DCGB. Opo, sa ngaran po kay sa kuyang pamilya, kay banan po si Father Jose Baranda Jr. Ako po nagpapasalamat primeramente sa DCGB, sa mga nagtabang na mga tao, sa kagulpininda, ipiprint ko na lang po yan sa tarpaulin, sa Pizza 13 na lang po yan mapapasalamatan po ni Father Baranda. Imbitado ko man po si Padi, didi sa kataning ko, maduman po siya para makita niya ang sitwasyon kan chapel. Yes, sa Engineer Mayor Legaspi, so nagapo duman sa programa ni Pio. Pagkatapos sa interview. Nakulaw na tabang. Actually, BP Henry, yan man giraren pagtabang niya kung ano pa kuno ang kaypuanan, dahil magdua-dua, dayaon po ang sa iyang katabangan. Opo. Salamat kagawad. Yeah, thank you very much po. Salamat, BP Henry. Opo. Yeah, Pipi, tawag ko kinit na backgrounder. Takan na-picture niya ito digdi sa programa sa DCGB. Nailadawan niya to sa sitwasyon kamugtakan ni Mahal na Ina. Talagang remok-mok tabi, Pipi, tatulong bagyo makukusog. Talagang nagkurubaan so harong niya. Natada altar niya. Kulang na sila magkahurong kang. Ngunyan ka na interview niya to si Kagawad Rodi. Yun ito, nagtumar parte. Kasabay niya si Engineer Mier Ligaspe. Salamat to ng tabi Engineer Mier. Tao to na si Malday na may harong na tabi dito. And pwede na ini na pagmisahan ni Father Jose Barandan. Kora para po nakakasakop duman sa barangay Binandirahan. So yan, espero sa siya ni Kagawad Rodi Liusala sa katabagan ka na sa tuyang broadcast. Thank you so much. And pagpalaon man sa mga nagdunar kan Mahal na Ina diyan sa barangay Binandirahan kan Kamaligal Bay. So yan tabi, Bibi. Sa tuyang mga dagdag na informasyon, Kagawad Rodi Liusala, Madam Susana Liusala. May nag-text pa digdi. Sabi niya, I will donate cash po. TY match. Offer lang. O di, i-forward ko siguro sa number mo, digdi. Tanganing ika naman sumakikonnecta ba kay Kagawad. Ikatao ko na lang kay Kagawad Rodi. Ay, i-forward mo lugod sa kuya. So number, may number daw kay Kagawad Rodi. Yun na yan. I-forward ko kay Didi sa amigo ta, sa Madunit Geraray. I-forward ko tabi sa number ni Kagawad Rodi para sinang naman mag-text na lang. Takan after kan bagyong ruli tabi dito yan, pinagkakaabalahan tabaga na magkarayudahan, mga relief operation, so mga tao. Ito pala, si Mahal na Ina Fatima,
Tuto, nainitan na huranan, Iyo. nasa altar sana. O yan irak min mahal na Diyos, mahal na ina. Dagdag na naman, amigo ta. Ma-donate na. Kika. Salamat to noon. Mahal na ina ang magbalos na sana Yes, sa mga yes, espersos na inikan sa tuyo mga donor. Yes. Na nagmakulog na mapatugdukanin sa diring harong giraray, may balik ang harong niya duman sa barangay Binandirahan ta PBB. Aha. Okay, so yan ta PBB. Ang sa tuyo mga dagdag na informasyon with Kagawad Rudy Liosala, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy. May tataram ko na naman ko sa pangarang ka na amigo ko. Sige, amigo. Forward ko sa imo so number ni Counselor para mas madali pa ka mo mag-uron-uron na duha. Sa kamalig kaya ini, mas madali, ha? Okay? Bueno, Jumar at saka rin, standby na muna ka mo. Dahil na kitang oras. Salamat kasi nung pagantabay. Dahil pong personalan, Henry Maceda po, tagahapot lang. Goodbye. Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga.